Hello mga moms! Good day and welcome back to Momshi Talk. Oh, Momshi Talk. Ambisyosa. Yes. Ayan, for today's kwentuhan ng chikahan, makakasama naman natin ang isa rin sa mga momshi po ng Social Climber Squad na si Rhea Felingera. Hi! Yes. So, Ayan. inimbitahan ako ni Ma'am Shiji sa kanyang No choice siya. No choice siya. Ma'am She Talks. No choice. So ayan, pag-usapan muna natin ang lahat-lahat to, especially now na meron kang isa sa mga major project ng buhay mo. Not just for yourself, but for your family. No? Okay. Paano mo nasimulan itong bahay serye na to, yung pagpapatayo ng bahay? Paano ko nasimulan? Paano mo sinimulan? Sabi ko sa isip ko noon, pag sumweldo ako ng 6 digit, isang beses ulit, kasi di ba last year, sumweldo ko. So, parang ngayon lang siya naulit. So, pag ganun yung nangyari, sisimulan na talaga namin ni Mark yung bahay paunti-unti. So, from that on. And I mean, paano mo nabili? Okay. Okay, So, paano ka nagkaroon? Siyempre, bago ka magkaroon ng bahay, di ba, siyempre bibili ka ng lupa. Paano mo siya nabili? through Mark. Kay Mark. siya? Lupa nila yun? Hindi. Kumbaga katas niya sa trabaho niya sa Iraq before. Nag-abroad siya? Bago nag-COVID, yung hindi na siya makabalik. So, yun yung parang naipon namin na nabili. goal talaga namin na kailangan meron siyang mabili sa pinaghirapan niya sa trabaho sa niya, abroad. sahod. So, Mhm. yun, nakuha namin siya. And then, timing naman nun, lumabas si COVID, bigla. At least kahit paano, may nabili bago pumasok si COVID. So, itong lupa na to, ang nagamit nyo to survive para sa COVID. Hindi. Kumbaga, anong lupa? Yung binili mong, yung lupa na yun, Yung lupa na yun, at ano talaga yun, siya katas talaga yun ni Mark. binili niya, di ba? Okay, tapos naisanla mo kasi ito kay Brenda. Kasi, bakit siya nasanla? Ah. Kasi, actually, dapat 1 month lang yung bakasyon ni Mark. Then after mag-abroad na. Tapos babalik ulit siya sa Iraq. Iraq. So, alam na namin na babalik pa siya ulit sa Iraq. Mhm. So, may kontrata na talaga. Bali, isang buwan Buwan lang lang yung talaga pahinga. yung pahinga niya. So, yun bigla pumasok si... COVID. Timing talaga. Pumasok si COVID. Siyempre, waldas dito, waldas doon. Kasi akala pa namin na may babalikan pa na trabaho. So, sabi ni Mark, sabi na, pag-usapan namin na isan lang muna kaya natin yung bahay. Pero as in, sobrang nakakakaba, natakot kaming dalawa kasi what if hindi na natin makuha Matubos. matubos, ganun. So, yun yung nangyari. Well, that's in a way na gastos dito. Hindi siya. Hindi siya Yung ha? pera na pinagsanla namin sa lupa, yun yung parang ginawa namin buwan-buwan namin na allowance. Pang-extra. Kasi wala na nga Ano, COVID, siya. wala kang Sa trabaho. COVID nga. As in, zero balance talaga yung mga At ang nagpahiram sa inyo yan? Si Brenda. Si Brenda, okay. Going back dun sa after mo siyang mabili, bakit hindi nyo na siya kaagad sinimula na, ayusin o ano man? Hindi pa. Kasi nga, di ba, hindi na Ang perang na ano niya is pambili pa lang. Wala pa yung pampagawa. Wala. Okay. So, malino na fully paid siya. Fully paid. May talaga. titulo. Meron talaga Everything siyang legal. papel. Nasa pangalan ni Mark yung papel ng lupa. Okay. So, ngayon naman, it's time na ikaw naman yung kumilos din. Pwede din. Oo. Kasi ako naman yung meron ngayon. Before siya yung meron. Yes. Ako nasa bahay lang talaga. Hindi pa ako nag-vlog. Vlog, correct. So, habang ako yung meron ngayon na medyo magandaan sa bulsa, syempre at least kahit paano may ambag ako kasi pag dumating yung panahon na ako naman yung walang ambag, nga naman ako. Oo. Hindi, tsaka ano naman yan eh. Ang tawag mo dyan, tandem kayo eh. Tandem. Siyempre pagtutulungan niyo kasi pamilya kayo. And wala namang ibang nakikinabang niyo, kundi yung At least may family niyo. pakinabang din ako doon. diba? May share. Hindi ko nga akalain na makakaambag ako doon kasi knowing us, pag wala tayong mga saktong Regular trabaho. job. Yes. So, Hindi kagaya sa work nila na at least kahit noon, di ba, grabe yung ano. o pag nasa abroad ka kasi talaga Iba talaga yung makakaipon. sahuran. At saka good thing magaling ka mag-handle ng pera kasi naipon mo yun. Oo. No?
Pwedeng malaman kung magkano mo siya nabili. Oo, alam naman ata nila. 250 Yung lupa. o yung lupa. Okay. Malaki talaga ng ipon ni Mark, no? Siyempre, kailangan talaga. Kasi ang lagi niya sinasabi sa akin noon, nung wala pa talagang nabibili sa ano niya, mga pinaghirapan niya. Sa Sabi niya, abroad. kahit lansang, oryero, wala daw siyang nakikita sa mga sinasahod niya noon. Nung hindi pa kami talaga magjowa. So ayun, pinag-anuhan ko talaga din siya na at least kahit pa paano meron siyang mabili sa kanya. Sahod. Okay. Then, through that, nag-ano tayo sa pagbablog. Diba? So, medyo kumikita na tayo and all. Ano yung naging advantage nitong vlogging sa'yo sa pagiging nanay? Kasi, syempre makakati, asawa ka rin, nanay ka, at the same time you have to do vlogging kasi para magka-income. Diba? Ano naging advantage nitong vlogging na to sa'yo, personally? Siguro ano siya, hawak ko yung oras ko. Kumbaga, pwede ako mag-vlog, pwede ako maging nanay, para ganun-ganun lang. Walang pumipigil sa akin and then, timing talaga siya nangyari, Ma'am Shiji, kasi di ba walang work si Mark na nasa bahay lang siya, naghahabal-habal siya. So, habang ako wala sa bahay, siya naman yung kay Diday, ang nagbabantay, nag-aasikaso, lalo na ngayon nasa school. So, ako naman, di ba, dito ako sa, everyday ako dito, pero hindi naman talaga siya, hawak ko yung time ko ba, kumbaga, pag gusto kong pumunta ng school, makakapunta ako agad-agad. Masusundo mo agad dyan ako. Oo, ganun. Kasi wala So, tayong very boss advantage. natin. Advantage. Yung hawak mo yung oras. Hawak mo yung oras. Since nabanggit natin kanina yung kitaan, sinasabi mo 6 digit. No? Wala nga. Oo. Hindi. So, nabitawan mo na kanina. Ikaw, Nabitawan mo na kanina. Na yung 6 digit na income na to, gaano kalaki naging tulong nito para sa inyo? Especially para kami kasi syempre wala siyang work. Nagiging issue ba sa inyo to? Na ikaw ang kumikita siya? Minsan may mga siya, nagsi-self-pity siya kasi nasanay siya noon na siya lagi lahat. Tapos, syempre may mga pinagdaanan din si Mark na mga... bilang lalaki bilang kasi, di ba, lalaki, siya yung magpo-provide. Meron siya mga pinagdaanan. So, syempre nasasabi ko din makikita ko din sa kanya na nahihirapan siya. So, nasa akin na yun kung paano ko siya i-comfort, intindihin, ganun naman talaga pag mag-partner, di ba? So, hindi nawawala yung mga ganun. Meron talaga. Pero, naiintindihan naman. And sa ngayon talaga guys, focus din talaga siya kay Diday. Kumbaga sabi nga niya, hanggat si Diday kaya pang tatawag nito, kaya pang amuyin yung kilikili niya sa ngayon. Kasi nga, si Diday is addict talaga sa kilikili ni Diday. Talaga? Sabi ni Mark, pag dumating yung panahon na mababahuan na si Diday sa kilikili na niya, yun yung time na mag-a-abroad na daw siya ulit. Bakit? Ginagawa niya Hindi, magpatulog? Hindi, gusto niyang I-treasure. i-treasure Samantalahin. yung pagkabata ni Diday. Samantalahin yung chance na Oo. nakakapag-ban sila. Kasi, syempre pag lumaki na ang mga bata, di ba? Kasi- Especially isa lang anak niya. Kasi di ba before, nagkatrabaho siya, lagi niya sinasabi, gusto ko talagang mag-stay dyan, makita yung paglaki muna ni Diday habang maliit pa siya. Yun yung lagi niya sinasabi, Ma'am Shi. Ayun, biglang binigay sa kanya pagdating sa COVID. As in, sulit niya yung Nagkaroon sila ng mahabang band. mahabang banding. Kaya, So ngayon, meron siyang plans to go meron abroad? siyang plans talaga. Binabalik-balik talaga niya, sinasabi niya sa akin. Manda ka, pag ako nakalabas ulit, puyo ka talaga yung sahod mo sahod mo ngayon, puyo yan sa akin. Ganun siya. Kasi yan, syempre, Pero napakasaya niya. Oo. Masaya siya. for you, kasi, tsaka hindi, alam naman natin na FYI lang sa iba, makakala nyo, yung pamilya niya lang kay Dida and kay Mark, pati yung kay mama niya, Oo. and sa ibang siblings, di ba? Nagsishare, tumutulong ko din din sila. yung mga siblings ko. Pati kay mama. Kay mama, syempre ako nabala kay mama. Nasa ko na talaga yan si mama. Budgeted. Oo. Oo. Lahat na yan. Ikaw ba panganay, di ba? Ako yung pangatlo. Kaso nauna talaga yung dalawa kong kapatid na
Tagalog? Nag-asawa. Matanda akong kapatid. So, nauna sila nag-asawa. So, parang ako yung naging Panganay din sa bahay. panganay lahat-lahat na... So, ako kasi yung medyo matagal talaga na gunner, Nakapag-asawa. kapag-asawa. Okay, pagdating sa pagbablog naman, Rhea, anong mga ano yung mga struggles? Like parang yung dito ako nahihirapan or dito ako mahina, yung gano'n. Or saan ka ba nahihirapan Sa when it comes sa vlogging. vlogging? Kasi for sure may mga momshies out there na nag-iisip na paano mo nagagawa yun, no? Yung napagsasabay-sabay mo yung mga responsibilities mo. Mahirap. Kumbaga sa budget. Yun, nahirapan ako. Number one sa budget. Kasi, Budgeting. syempre, may pamilya akong binabudgetan ko buwan-buwan. Doon ko din kinukuha sa sahod, di ba? So, tapos kumukuha pa ako sa sahod ko para sa mga luto-luto na At ginagawa pang-vlog, ko. yes. O, namumuhunan din. Namumuhunan. Baka kala nila nga free lang, walang puhunan. Oo. No? Yun, medyo mahirap siya, pero carry-carry lang din. Ha? Ano ba? Kaya, apaka-FDG pagdating naman sa mga pagdating naman sa pag-iisip ng mga idea ng gagawin, no, or kung ano yung gusto mo ipalabas, ganun. Ano lang, kasi di ba mahirap pa talaga sa atin para mag-vlog sa totoo lang. So yung ginagawa ko, halos lahat ng mga ginagawa ko, binibideo ko. Para hindi siya masayang. Masayang. So yung nakikita nila, yung ginagawa ni Rhea. At least kahit papapano, alam ninyo yung ginagawa ko, di ba? Di ba? Correct. Kasi ang dami na rin mga viewers na nakaka-relate sa mga Hirap ginagawa niyo talaga. at gustong gawin yung mga ginagawa ninyo. Kasi total of how many followers meron ka na ngayon? Sa YouTube, Sa Facebook? 98,000. 98 na? O di ba magmo 100,000 And ka na congratulations din? nga pala, 100,000 na siya. 100 na ako. So, 100,000. so kung parami ng parami ang ating subscribers and followers, parami rin ng parami ang mga bashers! Yes! Oh, what can you say about bashers naman? Laban lang, kasi lalaban lang din kami. Ganun talaga. Di ba? Hindi natin sila pwedeng Hindi natin baliwalain. mapi-please lahat Nandyan eh, lang oo. sila lagi. Nag-aantay. Magkamali ka, na meron silang Kamali makitang ka. hindi maganda. Hindi nila nakikita yung mga magandang ginagawa natin. Lagi yung masama talaga yung nakikita. Kaya, hayaan natin sila. And to all our followers, we thank you so much talaga. Maraming Sobra. salamat. So, kasi alam nyo, gaya nga na sinabi ko dun sa nakaraang video natin, hindi lang ho kami at yung mga family namin na natutulungan nyo, maging yung ibang tao. Hindi man namin directly kayo mismo yung mga mahilig manood sa amin na natutulungan. Pero maraming salamat. Kasi some of our viewers din naman, naiibsan di umano yung mga lungkot nila, Saka hindi napapasaya naman natin sila. mga bashers yung andyan lagi. Yes. Ang daming mga positive comments na nababasa natin. Totoo. Nakaka-motivate sa amin lagi everyday. Correct! Ay. Ay, ikaw, kung mag-encourage ka ng mga momshies na kagaya mo, no? Kasi iba naman, hindi na naman isa anak, may 2, 3 or more. Anong pwede mong sabihin sa kanila? Ano lang. Kasi ako wala talaga akong power. Hindi ko alam kung ba't nag-boom-boom din yung ginagawang vlog natin. Sa totoo lang. Yung ginawa ko lang is, ano talaga yung kaya ko. Hindi ko siya pinilit. Simple lang. Yun lang. Tapos magugustuhan naman nila yun kung okay yung ginagawa mo. Hindi naman siya masama, diba? So, basta lang, kung ano lang yung gusto mong gawin, gawin mo lang. Ipakita mo lang sa tao na ganun ka. Yun lang. And na masaya. Na masaya. Basta maging masaya ka lang. Kasi ano na yan sunod-sunod na yan. Diba? As long as maganda yung ipapakita mo, yun din naman ang magugustuhan ng mga viewers at manonood natin. Yeah. Okay. And lastly, bago Ano? pa man natin tatapusin, as Rhea Filingera, ano na yung feeling ngayon ni Rhea? Ay, sobra. Ano na siya? Parang grateful lahat-lahat na. Sobrang gratitude. Diba? Tarim English na siya Very Tsaka grateful. sininaw siya mag-Tagalog talaga. Hindi na talaga ako. Alam niyo guys, isipin niyo hindi ako marunong mag-Tagalog. Pero pinipilit ko talaga kahit nagkakabulol-bulol na yung bibig ko. Yes. Kasi kahit ang dami sinasabi na Bisaya ka talaga. Hindi ka po pwedeng mag-Tagalog. Bisaya ka na lang, hindi ka bagay. Ganun.
O, di ba? Iba ang trying hard talaga. Tsaka marami pa rin nanonood kasi na-appreciate nila yung effort na maabot mo hindi lang yung mga Visayas, maging yung mga Tagalog o yung mga Inglesera o 'di ba, yung ibang language. Isa yun sa mga ano no, isa yun sa mga bash Yes. ng mga tao. Kumbaga, Bisaya ka, tas Okay, yung iba no, Tagalog, Tagalog ka rin. 'Di ba? I mean, siguro hindi naman siguro bash, pero yung demand. Kasi the major language kasi naman natin is Tagalog. It happens na nandito lang kayo sa Pero mas grabe noon ha, kaysa sa Oo. ngayon. Ngayon kasi parang nai-embrace na-embrace na, nila ng mga- yes. Before, Natatanggap na grabe. natin. Grabe talaga yun. O maybe because naiintindihan na natin na part na rin sila ng mga incomes natin. Diba? Because of you guys, maraming salamat talaga. Sobra salamat talaga. Simple na lang naman ang ginagawa namin pag may mga ganyan kami nakikita eh. Basa, long press, block. Ana, di ba? Delete, ganun. Ganun lang kasimple. Pero aminin, may mga times talaga tayo Affected. na affected talaga kami. So, Lalo na alam mo namang, ha? oo, parang makakasyon Pangit yung pa rin, sarili oo, mo. pangit pa rin ba yung ginawa ko? Eh? Ha? What? Parang mapapag... Yung wala ka namang, Oo. yung parang ang gusto mo na naman talaga genuinely na gawin to without any intentions na masama. Pero pagdating sa kanila, ha, ganun pala yung dating sa Pero inyo. grabe yung pinagdadaanan natin na Oo. mental, emotional, basta. Oo, yun na yun. yung mga bash. Pero given na yun. Sa amin Given naman, na hindi yan. kami nagre-reklamo. It happens naman. na parang, hindi kami para mag-please, para, alam mo yun, sa mga tao. Kaya lang, ganun pa rin pala, meron pa rin pala mga taong ganun ang tingin Pero sa amin. okay lang. Yes. Depende sa atin naman kung paano natin i-observe ang mga sinasabi nila sa atin. Ang Correct. importante is, laban na. Laban at tuloy lang natin yan. Ayan. At yung bahay ay, kamusta pala? Yun na nga, merong dalawang Oo. beam pa na Poste? beam. Yung yung dito sa pagdalan. taas, kumbaga poste. Yung dito sa taas. Mhm. So, meron tayong dalawa pa doon. So, ngayong sahod, magsisimula na naman for Ah? the 4 na beam. So, hindi ko alam kung Kaya kakayanin ba yung 4 na beam sa sahod ko ha, sa sasahurin ngayon. Kasi ang ginagawa mo ay, Step by step lang talaga. paunti-unti. So, kung ano lang muna yung So, if kaya. ever hindi siya kaya yung 4, next na naman. Ganun lang. Alam mo, medyo relax yung utak ko. Talaga? Dahil? Hindi naman siya ganun ka-stress sa totoo lang. Dahil, yung sahod, yun lang yung pinagkakasya ko talaga sa bahay. Hindi mo na para ipilit. Oo. Hindi mo pinipressure sarili Sabi na ka, matapos na nag-uusap-usap kami ni Mark. Hello, relax lang tayo ngayon nagpapagawa ng bahay. Dahil isipin mo, nagpapagawa ng bahay. Pero paano wala lang? Ganon. Diba? Yun maganda, hindi mo mag-pressure yung sarili mo na ano. Ay, Sabi nga si nila, Lord ang bahala. ito nga mga pag-abot natin sa mga achievements natin, hindi naman to paunahan. Na hindi yung sino na unang nakapagpagawa, kung sino yung unang nakapunta sa ganitong lugar, sino yung unang sumahod ng malaki. Hindi mo yung ganun. Yes. Ang importante, lahat kayo humahakbang papunta dun sa success na gusto nyong maranasan, di ba? Tama. Kasi bawat isa sa, ang saya no, ang saya malaman na, si Ray saya. may bahay na, ay si ganito, Step by ganito step talaga yung ganyan. pinagdadaanan. Yes, lahat. Even si Simple Amore and who else? Si, Hindi ko pa nagpapabangon. hindi, Choyan. yung nagpagawa si Choyan, nagpagawa si Miyay, nagpagawa si Brenda ng mga bahay. Ang saya sa feeling, hindi dahil para makapag-vlog kami, kundi alam namin one way or the other, yung bahay kasi ng mga, ako personally, hindi ako taga rito sa Mindanao, I'm not from Hasaan, no. Pero alam ko meron ako mga bahay na mapupuntahan. Yung alam mo masasabi mo, kaibigan ko yung nakatira dyan. Pupunta ako And kaya magiging masaya ka dun sa mga achievements nila and happiness nila. Kaya wag niyo i-pressure din yung iba. Sa mga nagtatanong sa akin regarding update naman sa akin, soon I will let you know. As of now, medyo sensitive yung pinagdadaanan ko, no. Kaya I am really trying to be happy and relax just like you na maging masaya lang. So as of now, everything is okay. Yun naman Ano yun. lang, relax lang. Yes. Huwag kang magpaano, padadaba. Sabi nga nila, laban lang. Laban lang sa life.
Oh, ayan ha mga ma'am. Sa mga iba pa mga katanungan, pakaabangan nyo na lang din ang update sa lahat ng mga ipinapagawang bahay. Kung sino man yung mga nagpapagawa sa amin dito. And sa mga events na susunod na magaganap dito po sa Inuga Nature Park o saan mang parte ng Pilipinas kami mapadpad. No? Yes. Ayan. Again, maraming salamat. Follow nyo na, mag-100k Thank na you. siya. Congratulations. Siguro magsabay na lang tayo pagbalik ko. Ano, sabay na lang tayo. Oo. Kasi Timing yun. oo, para na sa ganun, end of the month Para isang pagpasok. gastos lang. Oo, isang spaghetti tsaka isang kilong pansit. Ganun lang. Simple. Maraming salamat. Thank you so much for Thank watching. you, Manchi Talks. Ala.